Ayan, grabe guys. Grabe guys. Ating silipin. Ano ang nangyari dito? Kita nyo yun guys. Okay. Grabe oh. Ito po yung aming labas. Tignan natin. Yung aming garnish. Ito. Talagang mahirapan na nito oh. Ano? Ay, hindi talaga. Sobrang lakas. Hindi kaya. Sobrang lakas guys. Ayan. Ayan. Grabe. Alright. Sobrang lakas. Naka-short lang. Po, Saturday na naman dito sa amin. Mabagis sa labas. Mamaya, papakita ko po sa inyo. Maya, ang yung labas namin, sobrang lakas ng hangin. Kung sa atin po bagyo dito sa amin, blizzard, sobrang lakas. 70 po yung lakas ng hangin, 70 kilometers per hour po. Ayan. Kaya malamang yung katrabaho namin na dapat pumasok ng Sabado ngayon, hindi sila makakapasok dahil zero visibility po, lalo na po sa highway dahil sobrang lakas nga. Kaya sabi kahapon, advice sa kanila, wait lang muna sa go signal ng aming bossing. Standby sila dahil susuriin muna, i-check kung safe na mag-drive. Yun. Pero sa tingin ko wala silang trabaho ngayon, hindi sila papapasukin dahil di talaga kaya. Kung papasilip ko po sa inyo, sa labas pa lang namin sa kalye, sa tapat, sobra pong kapal ng snow, halos higatuhod na po. So yung mga sasakyan po natin, mahihirapan yan, hindi makakausad pero pwede po tayo mabalahaw. Ayan, stranded. Ayan. So, mas maigi po, stay home na lang. At wag muna po tayo magdadrive, mag-a-attempt na lumabas. At makikita natin pagkatimpla ng kape yung aming sasakyan, mga sasakyan, sigurado ay mataas na. Ayan, gumamit po tayo ng brown sugar sa ating kape. Ayan. Sarap pong magkape guys tuwing umaga. Yan po yung ating kape, lalo na sa malamig na panahon. So ito, titimplahin natin. Ayan, kape with coffee mate. So dahil ayaw ko po ng sobrang lamig, init, dagdagan natin once na na-mix natin na halo. Dagdagan natin ang water na ano. Ayan. So ito na po yung kape natin. Tara, silipin natin sa labas kung ano yung sitwasyon ng aming
mga sasakyan sa labas, yung hangin. Ito po yung aming window. Ayan. Kita nyo po yan. Ayan. Yung car na isa, yung Chevrolet. Ayan. Kita nyo po. Ayan, makikita nyo ba yan guys? Ayan. Kaya doon ko ipinark yung aking sasakyan, yung pula. At saka yung isang gold na SUV. Ayan, parehas sila SUV. At nandito yung isang kotse, Chevrolet. Dahil may punong kahoy po kasi dito, sa sobra po ng lakas, abot po ng 70 wind gusts, baka po ano yung kahoy, mabagsakan yung yan, yung sasakyan bago po yung dalawa. So kita nyo po yan, yung blizzard na yan. Kumbaga po sa atin meron kaming bagyo dito, typhoon. Ngayon dito naman po, dahil snow blizzard po yung tawag. Yan, ulitin po natin. Ang lakas po niyan ay, sabi sa news kahapon, abot o lampas pa ng 70 kilometers per hour wind gusts yung lakas ng hangin. Kaya yung ibang katrabaho namin, pending sila, standby sila, mukhang hindi sila papapasukin ngayon dahil sa sobrang sama ng panahon. Ayan, lalo na po yung highway, talagang zero visibility po yan, walang makita yan. So napakadelikadong mag-drive. Sa video natin hindi gaanong pero kung sa actual talagang grabe ang hangin. Ayan, yung lakas ng hangin. So subukan po nating lalabas at para ramdamin yung hangin na yan. Ayan, at tatry rin natin sisilipin yung aming backyard. Ayan, grabe oh, kita nyo yun guys. Ayan, tingnan natin dito sa may backyard namin. Dito po yung aming backyard. Ayan, surprise, papasok ang kita nyo po yan. Ito, look at that. So ito po yung kasalukuyan. Ayan, so ito yung aming pinto, yung door. So ayan, rinig nyo po yung ayan, talagang wala nga pasok. Ayan, ito po yung backyard namin. Sobrang lamig. Rinig nyo po yung hangin. Ayan po. Grabe. Kung kailang mga 10 days na lang, spring na, ito pa humabol pa. Grabe, lamig na po. Ayan, stay home na lang tayo, magkape muna at mag-relax at manood na lang ng movie maghapon. Pag nagutom, kumain na lang. Ay grabe guys, yung lakas ng hangin sa labas talaga ng bahay namin. Ayan. Kita nyo naman yan guys. Alright. By the way nga pala guys, ito yung bago kong jar. May linagyan ko na ng ganito. Ayan, promote natin. Balbuenas homemade chili garlic guys. Ayan, ito po. Ayan, homemade chili garlic po ito. Homemade chili garlic oil. Ito po yung ating, minsan pag wala tayong pasok trabaho, gumagawa po ako niyan dito. At yung mga kababayan po nating Pilipino, yung iba dito, gusto nilang bumili. At meron tayong kaunting pandagdag sa ating mga gastusin dito sa Canada. At nagbebenta po ako nito. Ito po. Ayan. Okay, so Balbuenas homemade chili garlic oil po. Ayan, kita nyo po. Ayan, ito po. So ang benta ko po nito, yung 200 ml ay $7.50. And may isa pong size nito, yung medyo malaki na 275 ml, ay benta ko po ay $10 po. Ayan. Ayan. So napakasarap po nito, nababagay po sa lahat ng ulam.
Lalo na sa mga bulalo or mga noodles, lalong-lalo na po sa siumay. Ayan. Nakapagbenta na po ako nito ng 5 batch. Pag ako po ay gumagawa ay ang isang batch po ay nakakagawa po ako ng 25 jar. Ayan. So imagine kahit sa mga kababayan lang natin ay nauubos din. So remaining remaining stocks na lang po ay isa. At dahil masama ang panahon, mukhang hindi po tayo makakalabas. Yun po sana yung aking game plan today at para makapaggawa ng homemade chili garlic oil. So nataon na ganito yung panahon. Pass muna tayo dyan. Ayan. Ay, grabe talaga. Grabe talaga. Oh my God. Kita nyo. Yan. Ang lamig. Huwag na natin pilitin. Pinasilip ko lang ulit sa inyo. Okay guys. So, thanks again. Sana yung lagi tayo mga maayos sa ating mga gawain, sa ating mga trabaho. Thanks for watching ulit guys. Yan. Ang inyong kauragon. Okay po.